11:17 na pala. Yan lang ako nagbukas ng vlog. Yung mga bata nakakain na sila. Nag-bread, nag-pansit, nag-chips, nag-cornflakes and fruits. So, hindi na ako nagluto kasi sila na ang gumawa ng kanilang lunch, guys. Si Sak nagluto siya ng fries, tapos nagawa ng sandwich. Si Kuya nagawa ng pansit and kanyang toast. Si Holly din nag-bread and cornflakes. Pero hindi niya nga naubos yung cornflakes kasi nabusog na siya. And ako, naglinis ako dun sa live selling ko. Kasi kung maaalala nyo, bago kayo nag-Renmark, nag-live pa ako, diba? Tapos nag-ship. So, hindi ko naayos doon. And then, right after, mga ilang araw lang kami nag-stay dito, pumunta kami sa Adelaide para kayo dyan sa operation. So, kanina, hindi ko pa tapos, pero at least medyo malinis na doon. And naligo and nag-BS. And plano ko rin sana mag-live mamaya. Kasi yung mag-aama ko, alis, diba? So, instead na sasama ako sa kanila sa Trots, mag-live na lang ako. Pero, we'll see kung anong gagawin ko. Sasama ako or magla-live. But, yes. Ito yung kanilang pinagkainan, hugasan ko. And si Felicity, si Tommy, may garden sila dyan, guys. Buti pa siya. Nakaka-ano talaga siya. Nakaka-harvest siya ng mga iba-ibang gulay. Like zucchini. Ano pa ba? Madami din. Corn. Binibigyan niya yung corn. But this time, ganito kalaking pumpkin. Kung sa atin ay kalabasa. Diba ganito yung itsura ng kalabasa natin? Ayan. Kakulay pa ng damit ko. So, binigyan niya tayo. So, siguro mag-pumpkin soup ulit ako one day. And meron din, pagbukas ko kahapon, meron kaming, ayan, octopus ulit na naka-pickle. Ayan, mas malaki to compared dun sa ano, sa jar. Binigyan namin si Dan. So, ang gumagawa nito ay yung nag-work sa factory kung saan binibenta namin yung lobster. And naka-indicate dito, no chili, kasi siguro may chili siya. Hindi pa ito nabuksan ni Jan, so wag muna natin buksan. So, mayroon tayo niyan. And hindi ko alam kung napakita ko na ito sa inyo. Binigyan niya rin kami ng lobster na naka-pickle. First time niya yata kami binigyan ng lobster kasi usually, ano, ito, yung, ay, ito naman chili. Ito ba yung lagi niya binibigay sa amin? So, eto, first time ata. So, hindi ko lang kung pareho yung kanyang ginamit na method dito sa paggawa ng pickles. But, yeah. We have bigger tub na octopus. Punong-puno siya, oh. So, meron ulit. Pinatay ko yung ano pala, yung air fryer. Nagluluto ako ng sweet potatoes. Pinatay ko lang kasi para makapag-hi ako sa inyo. Eh, nakapatong kayo sa air fryer. So, pero mamaya na yan. Kasi okay pa naman ako. Ang gagawin ko today is, gagawin ko yung aking mushroom soup. Kasi kung maalala nyo, gumawa ko, sarap na sarap talaga ako dun sa aking gawa. So, ngayon, gagawin ko yon. And meron akong gustong gawin. Linabas ko rin ito kagabi. Matagal ko itong gustong gawin. Kung maalala nyo, kausap ko yung kapatid ko. Kumakain siyang tapi-tapi. Eto, gusto ko siyang gawin din. Tapi-tapi. Pero mamaya na to. Kasaba siya, guys. Kasaba na grated kasaba. But ngayon, ang gagawin ko muna is yung aking mushroom. So, kunin ko yung spinach. And meron akong biniling celery para madagdag ko sa aking ano, mushroom soup. Magdagdag ako ng ibang gulay. Aside sa carrots, meron ako dito celery. Celery. Ito natin ito. Ayan. Carrots. Tapos wala na palang carrots, no? I know, I do have carrots. Wala na ba? Wala. Yun lang. Wala akong carrots. Wala pa lang nakuha ang carrots.
wala akong carrots. So, may celery naman. Nagpalitan lang yung dalawa. Hindi ako nauubusan ng carrots. Bakit ngayon wala? Yes, wala ng carrots. Meron ako eggplant. And ano yun yung mapait? Ano ba yung mariguso? Mariguso ba yung sa amin? So, ang gawin ko na lang, ito, celery, spinach, and bawang sibuyas. So, kuha ko ng chopping board. And yung rice dito, yung nilalagay ko rice is ito. Very healthy. Ito yung brown rice and red quinoa. Masarap siya, guys. May ano siya, may texture siyang ina-add sa soup. Ang bango, may nag-spray. Sino kayo naligo? So, ayan. So, ilalagay. Eto, pwede na itong i-microwave na nakaganito. Pero ako, hindi ko siya i-microwave kasi lulutuin ko siya sa pan. Kasama ng ating mushroom. And may chicken ako dito. Lalagyan ko rin siya ng chicken. Na wala man yung carrots. Meron tayong chicken saka celery. So, yan yung aking gagawin. Gusto ko rin sanang gawin yung ano, kaso ang laki ng pumpkin. Ano pa bang gulay na pwede kong ilagay dyan? Hulay na. Ito yung chicken. Lagyan ko sana ng chicken. Okay, sibuyas. Sibuyas. May sibuyas ako dito. Bawang. Lang tayo. Yung mga magama ko, hindi rin naman dito kakain. Kaya, lutin ko yung akin. Meron akong pinapanood na Korean drama. Matagal na to yung Innocent Man or Innocent Boy. Yung parang gusto niya mag-doktor. Tapos, may tumawag sa kanya. Estudyante pa lang siya or intern. Tapos may tumawag sa kanya parang kababata niya. Na reporter din na gusto rin na i-pursue yung pag-report. Kaso, may incident yung nangyari niya. Parang may napatay yung babae. Inako nung doktor. Tapos doon na nag-start yung story. Korean siya, guys. So, maghiwa muna ako dito, guys. And, update ko kayo after. And yan nga, gusto kong gawin yung tapi-tapi. Excited din ako sa tapi-tapi. Kasi yung tapi-tapi, pwede ko yung pang snacks. So, habang ginagawa ko to, i-on ko na yung aking air fryer para maluto na yung sweet potato. Kasi gusto ko mag-sweet potato din. Hiniwa ko na yung celery and si Sak. Tingnan niya. What are you doing, Sak? Fixing your rug. Naglilinis din siya ng kwarto niya. Kakamasal ka niya, nak. Yan yung pinapanood ko, oh. Yung naririnig nyo yung air fryer pa rin kasi hindi pa crispy yung ating sweet potatoes. Gusto ko kasi crispy siya. So, magpapilit na ako ng avocado oil. Para masutay ko na yung mga veggies para sa ating mushroom soup. So, yan lang. Sibuyas, garlic, celery. Wala lang tayong carrots. Yan. Dito, chicken stock. Or pwede naman yung chicken cubes. Ano tayong salt and pepper. Ano pa ba? Ating say hi to my vlog. Naglilinis siya ng room niya eh. Ayan, yung ating vegeta.
cold? Water. Himayin ko pala itong chicken. Ha? You're going with that? Pinag-iisipan ni Sak kung sasama siya sa trot. So, are you going or not? No? Hindi raw siya sasama. So, itong pagkain naming dalawa. Why you don't wanna go? Come here, I'm talking to you. It's too long. What do you mean too long? 3 to 10. What are they? They're leaving at 3? Yeah, and then finish at 10. 10 o'clock? Yeah. In the morning. What do you mean in the morning? No. Come here, they can't see you. 10 at night. So, because it's too long, you don't wanna go. DJ and Holly are? No. Si Kuya tsaka si Holly na-enjoy yung trots kasi ilang beses na sila I sumasama. would go, but it's 9 races we gotta watch. So, 9 races daw na horse ang magra-run. So, para kay Isaac, alam niyo na si Isaac, madali itong maboard. So, hindi siya sasama. Itong chicken, himayin ko na para meron tayong walang plate. Alam niyo naman si Sak, mainipin yan, di ba? Dito ko ilagay. Habang pinapainit ko to. Mainipin yan si Sak. Sumasama naman yan, pero ngayon siguro medyo matagal si Jan doon. Tinanong niya siguro kung anong oras uuwi. Kaya hindi na siya sasama. Ano kayang title nito? Innocent Man ba? Basta Korean siya guys. Magandang story. Huwag tayo maglagay ng skin. So, mas madami to compare nung first time ko siyang ginawa. Kasi sobrang gusto ko siya. As in, okay na yun sa akin na parang ano ko, lunch or dinner. Pwede na sa akin yun. Tsaka kompleto siya ng nutrients. May veggies, may protein, tapos may carbs. Kasi yung ating quinoa, brown rice. Diba? So, kompleto talaga siya. Tapos may spinach. Very good. Ito na lang din ang pakainom ko kay Sak. So, tingnan natin yung ating sibuyas. Sabay ko na to kasi bilis lang naman. Ang bango agad ng sibuyas. Hinaan ko lang. Yan natin yung ating celery. Ang ganda sana ito kung may carrots. Kaso wala na pala akong carrots. First time ko maubusan ng carrots. Lagay ko na rin yung chicken. May nakasamang skin. Lagay ko na rin yung ating mushroom. 5-star yung ating mushroom. Yung rate niya, 5-star. Pati parang punong-puno. Ano pa yan? Mag-reduce pa yan. Lagay ko na yung ating chicken stock. Yung kinuha ko ay salt reduced. Kunin ko rin yung cream. Yes, baba. Nasa kwarto lang sila. Si Jan nasa kwarto lang din. Nagpapahinga sila. Kasi mamaya may race yung kanilang
mga sinusuportahang ano. Horse. Yung horse yata ni Dad ano din, tatakbo. For sure, kaya nga pupunta doon si John din eh. Lagay tayo ng cream. Ay. Ubusin ko na to. Hurry up what? Did you have enough? No. No? Did you? No. Yes, you did. I'll try to look for some. Eto, lagay ko na rin to. So, dry siya, guys. Ayan ang itsura niya. Dry. Isa lang ang linagay ko doon sa maliit. Ano kaya? Dalawin ko kaya dito. Or isa lang din. Kasi mas malaki yung, mas madami yung mushroom na to eh. Compare doon sa una natin na ginawa. Siguro dalawin ko. Kasi, double size yung ginagawa natin ngayon. Another cream. So, wala na tayong cream sa fridge. Creamy mushroom. Ah, hindi na pala creamy mushroom. Creamy chicken mushroom. Creamy chicken mushroom. Kasi may chicken. And, malasa to. Kasi yung chicken natin malasa na eh. Iuhuli ko yung spinach. Yan lang, papakulang ko lang siya. Lagyan ko pala siya ng Vegeta. Then, konting salt lang. Konting sugar. Wala, nagbabasag na sila. And pepper. Pwede rin kayo maglagay ng chicken powder. Pero wag na kayo maglagay nito. Depende sa inyo. Ako, Vegeta muna ang aking nilalagay. Pag naubos to, or depende sa mood ko, minsan salitan lang yung chicken powder tsaka yung Vegeta. So, hintayin ko lang maluto yung mushroom. Ngayon, kakain ako ng sweet potatoes habang pinapalambot natin yung mushroom. Sobrang kumukulo na yung ating ano. Wait lang. Lagay ko na nga yung spinach bago ko kainin yung ating sweet potatoes. Para tapos na ito. Mushroom soup with chicken. You can try now. It's good. But give me the one soup. Yeah, this is cooked now. Oh. Yeah. Oh. You wanna try? Come here. But I want to KFC. Huh? I'm having KFC. What? KFC. Yeah, you can. I'll just try the soup first. Here. Come here. Pakita ka sa vlog ko. No. Ano? I don't really like mushrooms. Hindi niya talaga gusto ang mushroom. What's that? That's my mayo and aioli. No. Aioli, yeah, mayo with sriracha. Sriracha mayo. Kinakain niya na naman yung aking pagkain. Na sila kumain. What's that kind of thing? This one. Hindi talaga I don't think you like mushrooms. he can try. Or mag-ano na lang siya, chicken nugget. Kasi, kung magluluto ako, yung tarang dinner namin, walang kakain. Kasi nakaplanong sasama siya eh. Nagbago lang yung isip niya nung kanina. Nakita niyo. Tingnan kung ano, spinach.
But it tastes good, yeah. Yun lang. Ano talaga. Pero mas gusto niya ang pumpkin. You like pumpkin, right? Madami tayong pumpkin soup dyan. Tira ko para sa aking omelette. Naglalagay din kasi ako ng spinach sa aking omelette. Ano to? Okay na to. Patayin ko na to kasi yung spinach madali lang naman yan. Luto na yan. Okay, kainin ko na yung aking sweet potatoes. Takpan ko yan. Eh, nag-upload din pala ako ng vlog. Kasi wala tayong vlog kahapon. So, aioli at saka yung sriracha pala to. Yung parang orange sriracha. Yung white aioli. Sarap ng Coast brand. Crispy. Air fry nyo lang. Hop. Ubus na nga. So, kukuha naman tayo next grocery. Prepare na yung aking mag-aama sa kanilang alis. Ay, ba't nandito to? So, ngayon naman, ang gagawin ko ay yung tinapit-tapit kong sabi ko. Hindi ko alam kung anong tawag nun sa inyo. So, meron ako ditong garlic. Gagamit tayo nito para pinong-pino siya. Then, sibuyas. And meron din ako dyan spring onions. Gamit din ako spring onions. Hi, Papa! You had a shower? So, si Sak siguro talaga hindi sasama. Tinanong ulit siya ng daddy niya eh. And then, yung cassava, pipigayin ko siya sa cheesecloth. Oh, ito na naman tayo. Sa paluha-luha. Si Kuya, gustong-gusto niya yung ano, yung nabili namin na short sa Regatta ba yun? Sa ano, sa SM namin yung nabili nung nag-Philippines kami. Regatta. Regatta ba yun? Basta sa mall din siya. Gustong-gusto niya yung shorts na yun. Sabi ko, pag nakauwi kami ulit ng Pinas, bili ulit siya kasi gustong-gusto niya talaga. Ay, lumuluha yung aking mata. Tapos maglalagay ako nito. Wala akong spring onions. Oh, wow! Wow! Alika! Yan yung binili ni Mami, diba? Is that the one I got? The new one? We have to cut this, Baba. There's another one. Here. You don't need this one. You look nice. Gusto niyo mga ganito guys ng mga damitan? Come here. Off shoulder. Ah! Huh? Ah. Si Jan kasi hindi niya binabasa yung ulo niya. So, linalagyan ko lang siya ng dry shampoo. So, wait lang. Tinatawag niya. Ha? May sinabi sa daddy niya. What daddy said to you? No, you can't wear that Why? because you're too beautiful. I thought he was actually. Oh, seryoso si daddy niya. No, not that one. You're too beautiful. Akala niya talaga papalitan Mommy, niya. where's the jumper? Jumper, it's in that This cabinet. one. Oh no, not that one. That doesn't suit that one. Just buy buy. So, gasan ko lang ito. And sabayan ko nito. Ito yung tawag nito sa Bicol. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Hibi. Tapos titimplan nyo lang ng salt and pepper. Ito nga. Seasoning. Kung ano man seasoning mayroon kayo dyan. Pwedeng. Oh, yun nga. Ano lang ito. Ang amoy. Lagay tayo nito.
Pinuhin ko rin to. So, depende na sa inyo kung gaano karami. Ah, wow! That's nice. Ayan. Siguro, okay na to. Ayan. Ayan na yung suit niya. Come here. Ang ganda naman ng bata. Show daddy. Dapat may afford ni daddy. Ano ko lang to, i-grind. I-vlog ko daw siya. So, fit check. Okay, so this is the perfume at Sol de Janeiro that my mum bought for me, and the number is 48. And my top is from Target. This is from, I think, Gap. Gap. Yeah. And my hair's from my mum. So, I'm gonna spray it. Smells good. Yeah. Why don't you have that milk? And I forgot my lip tint oil. From? Terrace. Yeah, what's the brand? Where's that other white shirt? What shirt? That thin I wore Renmark. Yeah, where's mine? What kind of one is it, friend? Haven't you got a shirt? Oil tint from, Korean kasi siya guys. Red cherry is the Real. Etude House. Yeah. Say Etude House, see? Etude House. From Etude House. Etude. Okay. So the Shady is. I like that one, huh? Yeah, that one's probably it. Yeah. It smells so good. That's chaffy though, this one's real thin. Is that the one you bought there? Huh? Smell. I can smell. Okay. I gotta check in the mirror, guys. This is how it looks. It smells so May good. dalaga na ako. Hey guys, my mom just blow dried my hair because it was wet because I had a shower. And she did it with a Dyson, and I'm going to tie my hair up in a ponytail. So I got my hair tied here. I got the brush to slick it. I got to brush my hair first because it feels like it's a little knotty. It's a little nutty. Not that nutty. Okay. Why don't you just wear headband, Baba? I like my hair in a ponytail. Alright. Look how long my hair is, guys. So pretty. Now I'm gonna start tying my hair up. So, what I do first, I just go. Do you want me to help you? No, it's okay. Okay. I know how to do my hair now. Alright. And then I grab the comb. Are you gonna part it in the middle or? Oh, I'm just gonna leave it like that. Alright. Okay, tapusin ko yung ginagawa ko. Just like that. I'm not done yet. I'm not done yet. I always tie it up, and if it's messy, put that in like that, and then. I saw my phone anywhere. No. Is it still in the bathroom? No. So, gamit lang kayo ng cheesecloth.
ito yung una. Madami pa to. Hindi kasi kasya. Maliit lang tong aking cheesecloth. Ayan. So, pipigayin ko lang to. Then, ilalagay ko na yung pinag-processor natin na bawang sibuyas. Tsaka yung hibe. TJ, Alis na sila soon. ring me phone. Hinahanap niya yung phone niya. Ring my phone. Where am I? That's what I got the tablets. What tablets? Sak, are you sure you're not coming? Oh, So long. too long. You said you're going, and then now you... Yeah, I didn't know it was till 10. Okay, so now I just finished my hair and it looks good and slicked back because I like my hair slicked back only. And so I'm nearly going to go. We're going to leave at 3 o'clock. So I don't know what time it is. 2:22. 2:23. Okay. So, yep. Why didn't I try that much? Pinapabanguhan ni Holly yung kanyang No, cardigan. that's sour. What? The kiwi? Nakadalawang kiwi ni si Sap. Kain siya ng kain ng fruits, which is good. Pinato. Ayan ang itsura niya. Ngayon, mamasahihin natin siya. Kuha ko ng gloves. Tapos yun na. Tapos bibilog-bilugin nyo lang siya ng manipis. Then, iprito. Ito na yung ating... Oh, si Kuya. Para naman to. Come on, nababahuan naman siya. Enjoy. Say, see you guys. See you guys. Ayan. Wala tayong gloves. Alis na sila. Wala pang ano eh. Wala pang 3. Alas 3 sila alis eh. No? Maghanap sila ng parking doon kasi maraming tao yun. Kasi maraming mag-race. Wow! Parang prepared. That's all. Alis na sila. So, dito ko na lang siya fina-flat. So, gusto ko yung sobrang nipis. Pero dapat medyo malaki. Itatry ko pa lang kasi kung okay na yung lasa. So, yun lang. Matrabaho lang to. Kung gusto nyong gawin din to. Paghirapan nyo. Sobrang namiss ko na kasi to. Ito yung ano namin, nung maliliit ka. Kabataan namin. Tapos, nung umuwi ako last time, nagpagawa ako nito. RJ, shout out. Kung gusto nyong kakain na lang, order kayo kay RJ. Tanungin nyo si Bicolan. Alam niya kung saan kayo mag-order. Ayan, ganyan lang kanipis. Iprituin ko na to. Ganyan lang. Ay! Natupi. Pero practice pa lang naman yan. Natiklop ba? Yan, ano na siya, golden na siya. Sus, mabusisi lang talaga itong gawin. Kung gusto nyo yung sobrang nipis at crispy. Ayan. RJ! Tingnan mo yung aking tinapi-tapi. Hindi ko alam, pero yung kay RJ masarap. Hindi ko alam kung anong nilalagay niya masarap yun. Pero yung aking ganito. Kay RJ, mag-order kayo sa kanya, guys. Shout out RJ. Sobrang init pa to. But, ayan siya. Tapit-tapit talaga ang lasa. Dagdagan ko na siyang konting asin. And okay na siya. Nipisan nyo para crispy. Kasi pag makapal, ang lambot niya. Ako kasi gusto ko siya crispy. Sarap. Lasang-lasa to. So, ganito kalalaki yung gusto kong gawin. And pwede kayong gumamit ng baking paper. Pero ako, okay na ako dito. Ganinin ko lang siya. Tapos na ako magluto. Nakahugas na rin ako. Except dun sa pinagprituhan ko. Kasi mainit na yung kawali niya.
And eto na yung ating tape-tape. Hindi ko siya inubos prituhin. Nilagay ko dito. So, i-freezer natin yan para pag nag-crave tayo ng tape-tape. Meron na ako. Piprituhin na lang. Yan ang itsura nyo, guys. Alas 4 na. Napagod na ako kakapress nito. Ayan. Para pala ito pag may suka. May sausawan. So, yan. Tapos na yung merienda. Kamusta? Hi, do you wanna try? It's crunchy. Yeah, try. Yeah, it's crunchy. Kaya dapat manipis lang talaga. Hindi yan sunog, guys. Ganyan talaga siya. Cassava. It's good with vinegar. Oh, kukuha yan ng vinegar. Favorite niyang vinegar. Pardon? Tastes good. Kukuha siya ng vinegar. Get the little one. Yeah. Sarap yan mga sausawan. Gagawa sa akong sausawan kaso next time na lang. Napagod talaga ako. Kanina pa ako dito sa kitchen, di ba? Yeah, that's the one. Nice and crunchy, no? Yeah. So, next time, I can make again. Bumalik siya. Good. Yeah, I know. That's why I made it. Have you tried that in the Philippines? Remember? RJ made that. Huh? RJ. Yung kay RJ, ano din yun, super crispy. Ang sarap din nun. Pero kung ako sa inyo, pagawa na lang kayo kay RJ kasi nakakapagod siya. Kailangan, minsan, ayan, makikita nyo, may mga ganyan kasi hindi mo tuloy siya ma-perfect na bilog na bilog. Yung iba naging ganito. Pero the rest naman ay bilog. Hindi pa nga ako. Kumain lang ako nung ano, yung konti. Yung mga reject. Mga reject. Ayan, soft yan sa akin. Hindi ko na yan tinapos. It's still crispy? Yeah. So, dapat talaga crispy. Ayaw niya yan. So, trinay ko kasi yung parang dark na dark. Ayan. So, hindi siya crispy. It's nice, no? Yeah. And, dinagdagan ko pala yan ng pepper. At saka yung hipon, inubos ko. Yung dry na hipon, inubos ko. Kaya sobrang lasa niya. Hotdog na lang si Sak tsaka rice. Kasi may rice pa tayo dito. Ayan. Meron pa. Yes. Ayan. So, hotdog and rice kay Sak. Sa akin, mushroom soup. So, yan yung dinner niya. Mag-live sana ako kaso parang bukas na lang. Bukas na lang. Gawa na lang ako ng thumbnail sa aking vlog. And mag-transfer ako. Kasi yung SD card ko, malapit na rin siyang mapuno. Hindi ko pa kasi lahat na transfer. So, yan na lang gawin ko. Tapos, chill-chill lang muna. Pahinga-hinga. Kasi wala naman nang gagawin. Yung hotdog na lang ni Sak. Yun na lang yung aking gagawin. Okay. 6:28 na pala. Alagay ko na sa ziplock yung aking creamy chicken mushroom soup. Ayan. So, 1 cup to. So, mineasure ko siya. 1 cup each ziplock. And meron na ako dito. More than 1 cup. Kunti lang naman. Tapos kay Sak, yung kanyang dinner is hotdog. Pero mamaya pa rin siya kakain. Kasi kain siya ng kain. Kumain siya ng yogurt. Ayan. Nasa yung, ayan. Nirinse niya na. Kumain siya ng yogurt. Ito kasi yung dinner niya. But, yeah, mamaya na lang daw. Because I think I do want you next.